Sa wakas, magpadanuma mo lang rin. Mapadaasa ka din mano-mano nga pinag-abuno ni Bakay. Parang si Andres yun ah. Si Andres nga. Saan kayo pupunta yun? Ha? Akala ko ba sa abroad yun? Ba't andito? Pukuntutin ah. Saan kaya pupunta yun? Bukid o construction? Oh no! Ay, ukis ti sa bara. Alipata mo di krudo ka. Saan ako makapadanong tata? Hoy! Hoy! Saan ka pupunta? Sa mga babae, matinag lang ti pusok. Imalok ka niya mati pala. Grabe ka naman magulat, Andres. Andito ka na pala? Ay, wala. Hindi pa ako dumating. Hindi naman ako nagulat na. Ba't saan ka pupunta? Construction o bukid? Double purpose to. Pupunta ako sa bukid. Tapos gagawa ko ng bahay kubo. Mahirap na, baka matuktukan ako ng kawayan. Safety first muna tayo. Okay. Nag-abroad ka na't lahat-lahat. Di ka pa makabili ng bago mong helmet. Pakialam mo ba sa helmet ko? Hindi mo ba alam to? May sentimental value to. Regalo pa ng lola ko, ng lola ng nanay ko, saka lola ng nanay ko, lolo, basta lolohan ko. Ang dami mo namang ninuno. Sa bagay, mukha ka namang nanuno. Bugi ka na pala ngayon. 2 weeks lang ako sa abroad. Tapos, bawas na ng isa. Oh no! Pero okay lang. Maganda ka naman. Bawas points ka lang. Ito naman, napansin niya pa. Ano ka ba? Okay lang yan. Parehas na kayo ni Dims ngayon. Ha? Oh, dito din yung walang ngipin ni Dims eh. Talagang tinadhana kayo. Nahiya na nga ako lumabas-labas. Wala pa kasi akong pangpaayos. Bakit? Magkano na ba ang gasto sa pagpapagawa ng ngipin ngayon? May alam akong doktor. Hindi ko alam. Nasa 10K na ata. May kilala ka bang doktor? Meron! Meron akong kakilalang doktor. Dentist ako din yon. Si Dr. B. Bakit? Magkano ba kailangan mo para pairaman na lang kita? Talaga, Andres? Ang bait mo naman. Oo naman. Kahit konti lang yung pera natin, dapat marunong tayong tumulong. Para naman may silbi tayo sa mundo. Yeah, boy. Sa buong mundo. Ang bait mo naman. Kahit loko-loko ka, may natitira pa palang katinoan dyan sa utak mo. Oo naman. Di naman ako buhaya eh. Ang sabi nga ng nanay ko, tumulong tayo sa mga nangangailangan. Lalo na yung mga bungal. Kagaya mo. Oh. Huwag mo naman nang ulit-ulitin. Nakakahiya na eh. Ano, Andres? May papahiram ka ba? Aba, siyempre meron. Matagal nang hindi ginagamit ng lolo ko yun. Saktong-sakto yan sa ngipin mo. Baka pustiso naman ng lolo mo yung sinasabi mo. Ayun, nadali mo. Yun yung gusto kong sabihin sa'yo kanina. Buti na lang pinaalala mo. Ay, ayoko. Magpapagawa na lang ako ng bago kung may papahiram ka sa akin. Paulit-ulit ka naman. Oo, may papahiram ako sa'yo. Alam mo, ang sabi ng mga matatanda noon, pag medyo makaangat-angat ka na daw sa buhay, dapat hindi ka pa rin nakakalimot lumingon sa iyong pinanggalingan. Ganun yun. Ba't ang taas naman ang angat mo kanina? Ha? Alam mo, Mercedes, ganito kasi yun. Kaya ako inangat ng inangat kanina. Yung ibang kasing tao, nakaangat na silang maigi. Hindi na sila marunong lumingon sa pinanggalingan. Ganun yun. Karamihan ng tao, ganun yun ha. Sa bagay, tama ka, Andres. Yung kapitbahay ko nga, sa sobrang laki ng bahay niya, parang wala na siyang kapitbahay. O diba? Tama yung sinabi ko. Kaya ikaw, pag umangat-angat ka na sa buhay, huwag mong kakalimutan lumingon sa pinanggalingan mo. Okay. Opo, Pader. Pero bago ang lahat,
Baka makalimutan mo yung hinihiram ko. Ay, sorry. Nakalimutan ko. Nadala kasi ako sa emosyon ko. Oh, baka kasya na yan. Ang bait mo naman, Andres. Sana kunin ka na ni Lord. Ay, pagpalain ka ni Lord. Sana marami pang blessings na dumating sa'yo. Tsaka sana marami ka pang matulungan, katulad kong bungi. Alam mo, Mercedes, kahit di mo sabihin, matagal na ako nagpapala. Ito, pinagpala na ako. Sige, diyan ka na. Andres, salamat! Wala ka naman, Mercedes. Bless God you. Nice. Nagpudutin na yan po. Nya nga tati mayat nga parami dito. Mukon. Agarami da man ti kubo-kubo nga pabaliktad. Tapno takawon da pabaliktad. Oh no! Ni Mr. Emmett aday, tamang pa nga rumar. Nice. Oh. Bak. Papanamanan. Ha? Upanak ko magsinger, Mr. M. Okay. Sus! Ha? Hangka pa lagsing-singer. Pinaggagawat tata. Baka no, high blood ka pa eh. Kinkin sila garot tadaramon. Di kailangan nga road. Sus! Hangka lagsing-singirin. Sikaman lati, kamamok nga Bombay nga madyong masensaw. Basta, utang is utang, mapanag singer. Bak! Makatipay lang ta, da istorya. Apa yan, yaman natin niya. Makatipay lang ta, ginistoryahan ta pa lang. Tatala nagkita ka, kasla ka lang masinsinit. Oh no! Ma'am, Madik mo awang pa na ibagam. kaguray ka, istoryak pa lang garon. Okay. Kaya ibagamon bitin-bitinin pa lati tao, kaya dapat papanak. Tapi gapapura ka. Apura ka lang, apura. Damdama, naapura ta pinagbiag mo. Kaya istorya mga rodin bitin-bitinin na pa lati tao. Sige man lang garudan. Ma'am, di na minsan, napana di Manila. Kita ta, anatera di Manila. Nagigim ka pa iligs. Sumakayak di na minsan, itibas. Okay. Papanak di Cubao, kuma. Tata, dati pulis nga nakasakayak. Naimas titurog na. Hindi dadye kami Cubaon. Sumakaya di glala ko chicharon. Siyempre, glala ko chicharon. Siyempre, natagaray, di ba? Kuna naka chicharon! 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 Hindi, sobra tagari na. Nakaring di pulis ko na ma. Nagtagari ka kung na di pulis. Maminsampay, diswangkan kung na. Siyempre, natangsi mo di glalako ti chicharon kung na. Pabiyabiyang ko kanyang nga pulis. Chicharon! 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 Kung na ulit, sika. Tata. Kung na di pulis, sika. Maminsampay ulit. Ikang ka nga talagan. Kung na. Tata. Inulit na ulit. Sika nga lalako chicharon. Makatiman. Wala na pare. Makatoy. Apa yung kumpare ta? Ay. Sorry mata. Ay. Sige, tuloy ko garudahan. Tata. Ay pulis. Inaala na dila ko na sika. Tsaka na yung badag. Imbad-badag na kas ka na pare. Bad-badag na nga talaga. Takatagtagari ka lalako chicharon ha. Sige, bad-badag na kasta. Bad-badag. Di sobra ungot na yung pulis. Talagang bad-badag na nga perperme. Tata. Ambom tinarabid na di aglalako chicharon. Pinidot na si ka. Ilako na. Pinidot na. Pinidot na. Baklay na kasta na eh. Baga na di aglalako ti chicharon. Pulburon! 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 Unyan. Adi lang. Mangitak-tak ka. Nagaduyakar mo aligus-gus na. Padang pa nga mangyak-akar mo. Oy! Bak! Makatipay! Dapat istorya kay Kuneho! Hoy! Bak! Kuneho. Kuneho tarupam.
Ukis ti sa ba nga baakay. Dapay istoryak ka. Oh, nay, dagita kawayan ta, gita kilaw nga kawayan, diretso nyaw. Nay, dagita bulong na. Pidutin nyo may sa.